Galit ka? Nag-flash ang mukha ko sa news. And it's all over the internet. And it's not even my most flattering photo. This is not the kind of thing that I'm looking for. Sige, huwag ka na magalit. Ayan na yung pera. Sige na, ayan na. Nakuha ko na. Good. Tsaka nakahanap na rin akong lugar kung saan tayo pwede magstay. Thank you. I knew you would never let me down. Teka, paano natin malulusutan ang mga checkpoints? May plano ako. Huwag kang magalala. Kaya nga yung kotse ni Jose, di ba? So dito talaga siya nagsastay? So tingin mo kasama niya si Claire? Saan ka pupunta? Mahuli na natin sila eh. Hindi pa yun. Basta sumugod yan. You saw what they did to Elijah. Baka may baril sila. Baka may pagkamay na sa'yo. Kasi technically, that's still Julian's house. So we're trespassing. Oo, tatago muna ako ng pulis. Sure ka ba na walang makaka-recognize sa atin? Just different. Here we go. Tama nga ako, magkasama nga sila. Nakadisguise pa sila, no? Realin Ignacio nagkuha. Yeah. Bagong identity mo. Asan na yung mga pulis? You really know what to do. Ikaw lang eh. You know me. I'm always 2 steps ahead. That's why I love you. Nasundin ka ba nila? Hindi ko alam. Tara na. Makatakas na sila! Kailangan natin silang sundan! Hindi mo natin yung pulis.